So guys, ito na yung mga kawayan. Ginawa natin. Pinalagari na ni Tata. Wait lang sa... Ayan. Poset, poset. Yan po yung gilingan mga kamunggoy, no? Ayan. Kabel maminan? Okay. Yan yung malagkit natin, guys. Ayan, so i-start na yung makina. Masapit ang ganda. Ay, wow. Ito ba yung kabilan? Karami, kaya mo kami na, kumakarami mo. Oo. Ang moda yan, daramay. Nag-iiyagas pa. Nag-settle ba? Guys, ito na yung pinag-halo-halong ingredients natin sa gagawin natin yan. Lulutuin natin tinubong. Ito, yung pinagiling natin kanina na malagkit, mani, linga, tapos asukal. Ayan, so konting vanilla. Vanilla. Ayan, so gagamayin na, nanay.
So mga kabunggoy, habang ginagamay nila nanay at ni Janelo yung tinubong natin, pupunta muna tayo kila Inang dahil nagkakarga na sila sa tinubong nila. Ayan. So, ganito malpasin, guys. Ayan, so ito na yung mga nakargahan. So ito na yung tinubong natin, guys, mga kabunggoy. Yan. Halo-halo na, napaghahalo na. Ayan, at magkakarga na tayo sa pulo natin. So magkakarga na tayo sa bulo natin. So yan po yung para karga natin. Kajigan pagabot. Ito lang. Samin. Marami na na. Kalkag mo ang. Madi mo na itabaw kutsara ya. Basta itang kakil pa ano ba? Pasagsun. Awang karga na gaya. So guys, ang mga kabunggoy pala natin ngayon, si Aling Josette, si Nanay, si Oo. Ayan, so nagkakarga na tayo sa tinubong natin. So ayan guys, habang nakakarga sila nanay, habang nagtutubong sila, ayan, dito muna tayo kila Tatang. Kaya kami data, kumalamit ka. At ayusin muna natin yung paglulutuan. Ayan. Ayan guys, ready na yung paglulutuan natin. So ito guys, yung mga parakarga ng puto bongbong natin, tinubong. Yan. Oh, kaway-kaway. Mga kabunggoy, sinimulan na ni Tatang ang pagluto ng tinubong. Ayan oh. Ayan guys. Napakainit.
So para hindi masunog yung bulo, ayan, pinupunasan ni Tatang ng tela na may tubig. Ayan, so dahon ng saging. Yung nagango na. Dahon na. Ayan, so guys, ready na yung iluluto natin na tinubong. Ayan na. Ayan. Ayan. Iluluto na tayo ng tinubong. Ayan yung mga kabunggoy natin ngayon. Si Rodel at si Ampol at si Tatang nagluluto na. Ayan. Ayan yung mga niluto natin guys. Oh. So pupunasan natin ng upan guys. Masahan para hindi masunog yung kawayan. Ulo. Narap. Bambu. Bambu kilig. One eternity later. Sabay lang. Ito na yung mga tinubong na naluto natin. Ayan o. Ready to eat na. Ito. Lagay sa amin. Ganito ang kumain ng tinubong mga kabunggoy. Ayan. Pwedeng malo. Uy, napapagita. Muso ka. Oy. Yan guys. Sam. Salamat mga kabunggoy. Pag-ibawa na yan. So guys. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe po. Ayan. So maraming salamat. Bye-bye. Kain na. Yung mga tinanong, di ba naluto? Nanalo ko.
Yan o. Glutin niya. Sana all. Aji ko ate, glutinous. Nga ako.